Guys, eto na. Mag-unboxing tayo. Laki-laki. Box. Ano kaya ang laman na naman ito? Tingnan mo guys, laki ha. Laki ng box. Wow! Wow! Hindi matutulog din. Pagdating, Hindi pa, snap mo lang. Tanak mo lang naman. hindi na ako matutulog. Wow! Nice. Wow! Ang ganda naman! Hey, ang ganda ng upo ni ate. Ibig na yan. Wow! Ha? Hindi ka gaya ng ano. Putok-putok logo! Guys, putok. Wow, ang ganda naman yan. Mas madali kasi. Wow! Wow, ayan na guys. Oh. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Wow! Kaya lang gumihin ito guys. Presko, pero itong dito. Wow, kaya naman. Hindi na naman. Hindi na naman. Ay, ito mainit. Hindi, lalagay niya lang. Covered eh. Kala ko ganyan din siya yung ano. Wala ko ano ganyan. Meron. Yung butas-butas. Yung parang space lang yung sa pagkain. Hello! Tama na, tama na. Gulong. Gulong first. Force yan. Force na. Force. Wala sa force. Woo! Para sa next time, ako na ulit ang magkabit na lang. Yung Vincent na ginagamit, wala na. Ilupay-pay na eh. Tanggalin mo pa plastic, ha? Ilupay na tayo magamit. Lalo eh. Ang susunod, hindi na. Meron pala siya dito. Number siya. Number 3. Set screw.
Medyo nahirapan silang ikabit ang screw. Kailangan pa ng konting force para bumaon. Sayang. Hindi naman tayo naglalabas-labas eh. Labas tayo. Kakabit mo na pala, hindi mo. Maganda yung sa'yo eh. Nakita yung... Teka lang. Ganda guys. Ganda. May 5 yan. Ay, shoot. Sabi niya ito siya. Almost done na po tayo mga kapochi. Konti na lang, matatapos na to. Uy, sa akin, si Rana. Yung ano, Hindi yung niya lang leather. nilinis eh. Yung leather. Hindi niya lang nilinis eh. Linisin mo yung lamesa mo dyan. Baliktad na! Baliktad! Nagkamali ng kabit si Mrs. Kapochie ng headrest ng chair. Bakit ganon? Tax frame. Ayan guys, tapos na. Nabuo rin ang chair. Maganda yung screen na likod nito dahil hindi ka mainitan. Ready nang maupo at mag-relax. May ikaw. Una.
Natutuwa ang anak kong babae. Maganda na yung kanyang chair. Magaan lang gamitin at madali pang ikot-ikutin, no? Eto na guys, ang kanyang Wow. kanyang laptop, Wow. Wow. ang kanyang table, office, Suggest sa makapag tulog. Salamat po sa inyong panonood sa aking video. Sana po nagustuhan ninyo. Ganda ng chair. Ganda ng table. Bago lahat chair. Tapos bago yung binili. Thank you for watching guys. Hanggang sa muli. may chapter rin. God bless everyone. See you guys. Ano ba? Bye bye. See you on my next video. Hehehe